Sea View Wing. Nasa Sea View Wing tayo mga kadyas. American Eagle Outfitters. Yan, paborito kong pantalon. So cool, eh? Yan ka, Max? Yeah? You like it? American Eagle. Mga kabrad ones, nandito na kami sa loob ng SM Seaside City, Cebu. Underground sa parking lot. Nandito kami sa under the tree. Underground parking lot sa loob. Yeah. Sa loob ng mall. Oh. Stay put lang kayo dyan. Sunod lang kami sa mga Yeah, kasi hindi pa namin alam yung ano dito. Shortcut method. Mall entrance. Yeah. Tutok lang, sunod lang para makita nyo kung ano na yung mga improvement doon sa loob at yung kaganapan. Saan yung floor na dito? Mag-walk tour lang ako ngayon. Papakita ko sa inyo sa loob ng Seaside. Sea View Wing. Sea View Wing. Hatip. Yan. Ay, kaya nga seaside kasi yung nasa gilid dagat na yan kasi yan o, Sealex. Yan. Sea View Wing. Nasa Sea View Wing tayo mga kadyas. American Eagle Outfitters. Yan, paborito kong pantalon. Wow! So cool, eh? Yan ka, Max? Yeah? You like it? American Eagle. Carousel. Yan na si Jose Marichan. Kinakatok na nila. Oh no! Uniqlo. Ba talaga yung flooring dito mga kadyas? Oh, ang tintap. Wow! Ang tintap, ang linis. Iba rin talaga ang gawang Pinoy, oh. Uniqlo nila, lalaki yan. Oh. Dami. Kung anong meron dyan sa labas. Meron din sila dito. Oh, pang winter, kahit walang winter dito. Ha? Oh. Yeah. May pang winter sila kahit walang winter dito. Uniqlo for women. Parang marami silang magagandang t-shirt dito. Uniqlo. Oh. Wow! Parang mas marami dito na available na wala doon. Yan, di ba? Busin mo yung pera mo dyan sa kaka-shopping. Bang! Gusto mo. Donut buy o donut? Tingnan mo yan mga kadyas. Donut. Donut buy. Foot Locker. Yan. New Era. Baseball cap. Toms. Yes, sir.
tayo dito mga ka-Jess. Palamig. Palamig lang tayo. Hindi naman natin magagamit yan kung bibili tayo yan. Diba? Praktikal lang tayo eh. Saan mo ba magagamit yan? Kahit nga yung mga artista, si Imelda, hindi nga naubod niya gamit yung mga sapatos niya eh. Oh no! Lagi pang may function yan ha. Yan. Gusto mo magpa-sosi-sosi, dito ka. Yan. Rado. May rado sila mga ka-jazz. Tingnan ko lang. Ilan? Yung mga rado mga dyan. 149,000. What? Yung 149,000. Samde, ako Oh no! Thank you. Paladyo mga ka-jazz. Wala namang winter dito, may palladium sila. Sino nang bibili niyan? Meron pa rin. Yung nagbabalak pupunta ng abroad, bili na kayo ng winter shoes. Hanapin ko lang mga ka-Jess. Di ko rin maintindihan. Maglinis ng kuko ko. Di ko rin maintindihan. Yung parang apparel lang, meron ding restaurant sa kabila. Ha? Yun ang idea ng Pinoy. Hindi inisa yung mga restaurant. Kabila, mga ready to wear. Ha? Dito, mga restaurant. Bakit? Pupunta kasi ibang bansa, ang restaurant, naka-segregate yung area nila. Yan mga ka-jazz. Cafe Laguna, Giordano, Baricata, Arigato, Sulaiman, Lemongrass. Kung sa Binisaya pa, Tangad, Lemongrass. May BDO, BPI, hahanapin ko. Oo. May hydrangea flower. Yeah. Hydrangea ba yun? Feeling mayaman ka, feeling artista ka, dito ka mamasyal mga ka-jazz. Feeling lang kahit walang pera. Ha? It's Anna. Feeling na nasa ibang bansa ka. Init sa labas, eh dito ka na magtambay kung wala kang gawin sa bahay. Amen. Tisat. Ay, ganda ng ano nila. 30% off. Ayan mga ka-jazz. Jewelry, fossil. Yan. Yan lahat. Ray-Ban. Pero siguro mas dito palitan. Yeah. Mas kuan panindot pa. Oh. Daghan kami. Meron updated ilang kuan. Mas nindot ano? Kita man nimo. Display nila dito mga ka-jazz.
Maganda. Mapuno lang niya. Doon ay sinulog. Yeah. Oo lang. Bayan. Wow. Call it spring. Pareha na ito sila. Chas and Kit. Ayan si Ma'am. Arpoy. Just to remind you mga ka-jazz, nandito tayo sa SM Seaside Cebu. Ayan. Pasko na dito mga ka-jazz. Inilahan nila yung yogurt. Let's go. Tingin tayo ng G-Shock. Sa washroom. Punta muna ako ng washroom mga ka-jazz. Ihi na ako. Wow! Oh, Mona. Yeah. Yeah. Ay, mahuli sa mga pila kayo. Kuwan. Kuwan na to. Diba? Tuyo ko rin, sila. Yeah. Yeah.
Ha? Palitan ng lemon daw yun. Saan siya eh? Huwa sa ubo. Nanood ka ng sine dito mga ka-jazz. Wow! T-shirt. Eh, katong mga buwan. Ano bang tao ito? Hi, ma'am. Ano? Idea lang. Facial na ba? Asa daw? Kamu tuh rasa mabuk. Dali yun? Sa tika, upang buwan mo lang. Upang sa dito. Ay, bakante. Ayan. Nails. Mga 15 minutes magbuwan. Yeah. Vodka? Ha? Tinitingnan lang kasi ni Kamag sa magandang presyuhan dito ng manicure at pedicure.
Makapag-foot spa na rin kaya. Pila daw? Diba? Itong 15, nato lang ka ditong buwan. Dali lang. Hanap lang kami ng nail spa dito mga kadyas.